So, I'm going to use first this pore eraser primer po. Maybelline po to. Blend ng mabuti. Gamit po tayo ng ito pa rin yung gamitin natin for today's video. Ito po is Sansan Matte Finish Liquid Foundation with SPF 15, vitamins A, C, and E. Diba? Bongga. Ang daming vitamins. Gagamitin natin for contour is ito. A1 po to. A1. So, ito po siya. Ganito po yung sura niya. At ito po yung gagamitin ko. Magkikilay na po tayo ngayon. Because kilay is life, mga best.
mag-contour ka po dito sa ano ko. Sa my nose line ko po. Tapos, dito na po tayo sa eyeshadow.
Tapos, mag-blush on po tayo. Powder na po tayo. Tapos, lipstick guys. Lipstick na gagamitin natin for today's video. Try natin to. Avon. Ano po to? Clay Crush. Clay Crush from Maybelline. Yeah, Maybelline po to. Yan. So guys,